ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Lars' Secret File. Si Lar na nasira ang pamilya dahil sa isang home wrecker. Dahil kay parang Jason. Si parang Jason na isa palang babae. Iniba lang ang pangalan sa phone ng kanyang ama. Nang sa gayon ay hindi mahalata na ito pala ang kanyang babae. So ngayon, ang lungkot-lungkot niya. Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Gusto niya matupad yung mga pangarap niya, pero yung isa sa mga pangarap niya na masaya yung pamilya niya, buo yung pamilya niya, ayun, hindi naman natupad. Wasak. Tapos yung mama niya, inaalala niya pa. Nag-worry siya 24 hours. Dahil may mga suicidal thoughts si Mother Dear. Tapos etong papa naman niya, parang wala namang balak ayusin kung ano man yung nasira sa pamilya niya. Pakinggan po natin ngayon ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ng ating kabisyo na si Herwin. Hi, good evening DJ Rocky. Ang masasabi ko lang sa ating sender ay move forward. Wala ka nang magagawa kung sakaling ganyan talaga ang nangyari sa iyong mga magulang. Pero ang tanging magagawa mo lang ay ang ayusin ang iyong mga desisyon sa buhay nang sa gayon ay hindi ito mangyari sa iyong sariling pamilya. You are doing great. You are doing good. All you need to do and to know that you are important and you are worthy of love no matter what happens to your family. Maraming salamat, Herwin. Ito pa sabi ng ating kabisyon si Ayan. Hi DJ Rocky, ang masasabi ko lang sa ating sender ngayong gabing ito ay magpakatatag siya. Ikaw ang magiging sandalan at lakas ng iyong mama. Sa pagkakataong ito, ikaw ang malakas. Oo, nangihina ka pero mas may kapasidad ka kaysa sa mga kapatid mong maging malakas. Pwede mo rin sa kanilang i-open up na nangihina ka na at kailangan mo rin ng tulong nila. Sa pagkakataong ito, mas maganda kung mag-usap din talaga kayo ng masinsinang magkakapatid nang sa gayon ay hindi lang ikaw ang may daladala ng bigat ng problema ng inyong pamilya. Yun lamang po from Ayan. Thank you. Ito pa sabi ng ating kabisya na si Tambay Love. Nandyan ka na sa sitwasyon na kailangan mo maging matatag. At least na-share mo ang gusto mong maiparating at sabihin. Sana'y nabawasan ang bigat ng nararamdaman mo bilang isang anak. Nagawa mo man na mahuli ang tatay mo, sabihin sa nanay mo at nasira ang pamilya ninyo. Ngayon ang gawin mo naman sender ay ikaw na rin sana maging tulay para magkaayos kayong pamilya. I mean ikaw rin ang maging tulay para mabuo kayong pamilya. Mahirap din kasi sira na ang pamilya. Basta siguro hintay lang ng tamang panahon para maging maayos ang lahat. Sana'y mapagbati mo ang iyong mga magulang at mabuo ang pamilya niyo uli. Yun lamang po ang Happy Tuesday. Ingat pa uwi from Tambay Love. Thank you. Eto pa sabi ni Don Borabog Feria. Grabe naman ang tatay ni letter sender. Bayot pala. Charot. With harot. Kasi pinatulan itong si parang Jason. Joke lang. Mahirap talaga tanggapin lalo na bilang isang anak na malalaman mo ang tatay mo ay isang manloloko. Ang masasabi ko lang tanggapin na lang natin kung ano ang lumabas na kulay ni tatay. Mahihirapan na lang talagang ibalik ang pakiramdam niya sa sarili mong nanay dahil iba ang gusto niya. Shoutout na lang po sa Family Abay ng Barangay Manresa, Quezon City. Eto pa sabi ni Jobert Vertudazo. Masakit talaga na makita ang mga magulang mo na nag-aaway. Ipagdasal mo na lang na sana maayos at maging okay uli ang inyong pamilya.
At pa sabi ni Jason, minsan yung mga taong nakikilala natin siya pang magdadala sa hindi magandang bagay. Tapos nagagawa pang mag-iba ng name. Huwag sumuko sender, tuloy pa rin ang laban para matupad ang pangarap mo. Eto pala may kasalanan si Jason Pa-comment ka pa, Jason Charot, wedarat. Ito pa sabi ni Charles Sancho, nagbago ang behavior ni Mister dahil may kinahihiligang babae. Buti nga sa kanya nakakagalaite. Ito na naman yung red flag sa lahat, makikipag-away ka lang para sa wala. Tapos meron palang nililihim na kinahihiligan. Sarap manghampas ng 98-inch TV Keep moving forward, sender, at hayaan mo ng daddy mo kung wala siyang balak ayusin ang lahat. Thank you, Charles. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. Alam mo, sender, napakalaking bagay na naibahagi mo to sa programa ko at nang sa gayon, kung ito yung nakikita mong paraan para makapagpagaan ang nararamdaman mo, kahit araw-arawin mo pa yung pagpapadala mo ng secret file, go ahead. Nang sa gayon, matulungan ka namin sa paraang yun. Di ko alam kung anong klaseng tulong yung pwede naming maibigay sa iyo sa pagkakataong ito, pero ako, I'm all ears for you. You have my heart and my ears para makinig sa iyo. Ang hirap ng pinagdaraanan mo. Actually, hindi ko rin ma-imagine yung sarili ko na mapunta sa ganong klaseng sitwasyon. At walang kahit sinong anak sa mundong ito ang gugustuhin mawasak yung pamilya niya. Especially kung ang kinalakihan niyang pamilya ay isang masaya at kompletong pamilya. Ang hirap tanggapin na yung isa sa mga tinitingala mong tao, nung bata ka pa, biglang hindi niya pala kayang maging consistent hanggang dulo. Yung tinitingala mo, biglang binigyan ka ng malaking disappointment. Oo, mabuting ama. Pero hindi dapat itolerate ang kamaliang ginagawa ng isang ama. Hindi porke mabuting ama, mabuti ng asawa. And in order for you to be a good father, you have to be a good husband. It begins dun sa pagiging mabuti mong mister. Yun ang tunay na respeto sa buong pamilya. Ang okay ka doon sa nanay ng mga bata na hindi ka nagloloko at wala kang itinatago. Hindi ko alam kung bakit bigla na lang nagbago yung tatay. I mean, hindi ko alam kung ano talaga yung naging issue sila sa kanila ng nanay. Like, may nagawa ba yung nanay dun sa tatay? Hindi ba na-appreciate ng nanay yung tatay? Meron bang sinabi yung tatay na ikinagalit ng nanay? Meron bang ginawa yung nanay na ikinagalit ng tatay? Hindi ko alam Pero kahit ano pa man yung dahilan na yon, kung sakalin mang merong isang rason kung bakit naghanap ng iba yung tatay, hindi pa rin yung sapat na dahilan para lokohin yung asawa niya. Walang kahit anong sapat na dahilan para magloko ng iyong misis o mister. Bilib nga ako dun sa mga co-parenting na kind of relationship ng mga magulang Yung tipong kahit na naghiwalay sila, maayos pa rin yung pagsasama nila. In the sense na nagsasama sila para sa mga bata at para sa kinakailangan ng mga bata. Nandun yung respeto, nandun yung pagiging responsableng mga magulang. Hindi yung nawala na ngayong pagmamahal, pati respeto tinanggal mo pa. Kasi ang pinakamaibibigay mo sa tao kung hindi mo na talaga siya mahal, okay, wala na yung pagmamahal, pero respeto itira mo naman. Kasi may pinagsamahan din naman kayo And I always believe na hindi naman endpoint yung hiwalayan agad. Pwedeng-pwede yung rebuilding of trust, fixing the issues, fixing the relationships. Pwede yun Lalo na kung matagal naman na kayo talagang nagsasama, mag-asawa. At mahal nyo pa yung isa't isa.
Pero kung iba na talagang isinisigaw ng damdamin, iba na yung minamahal, wala na talagang kaamor-amor doon sa asawa, ano ba naman yung kausapin na maigi? At hindi naman lokohin pa. Nang sa gayon, hindi na masaktan yung, masasaktan pag sinabi, syempre, may iba ako by the way. Pero at least, hindi mo na inasinan pa yung sugat, diba? Ikaw na nga naghiwa ng sugat, inasinan mo pa. Hindi. Ang lupit mo naman. There's no easy way to break somebody's heart. But you can always be humane. And you can always bring respect to the table when you want to leave. Hindi yung magpapaka-a-hole ka na madaling araw ka nang uuwi as if wala kang asawa. Para lang i-prove yung point mo na hindi mo na siya mahal. If you wanna leave, you will leave. If you wanna say you don't love her anymore, you say you don't love her anymore. Hindi yung umaasa pa yung tao, diba? At hindi yung umaasa pa yung mga anak ninyo na pwede pa kayo magkabalikan. And if it's the children that binds you together, sana hindi naman. Because in the very first place, it should be the love that you have for each other. The love, the respect, the trust for each other. Hindi lang yung mga anak. So sender, isang mahigpit na yakap para sa'yo. Alam ko marami sa mga kabitsyo natin na nakikinig ngayon na nakapakinig ng kwento mo ang nakaka-relate sa'yo. Medyo tumataas po yung kaso dito sa Pilipinas ng broken families. Hindi ko alam kung ito ay sakit. Hindi ko alam kung nanonormalize na to, but I don't wanna normalize this. Hindi dapat tinotolerate yung mga ganito. Na parang nagpakasal yung dalawang taong nagmamahalan after 20 years, 25 years, biglang boom, hiwalay na. Ano yun? Ganun ba yung pagtingin nyo sa commitment? Ganun ba yung pagtingin nyo sa marriage? Nasan din yung hirap at ginhawa? At sana kung sakaling makakatagpo ka ng taong mamahalin mo habang buhay, yung pananaw pagdating sa marriage, pananaw pagdating sa pakikipagrelasyon, parang katulad din nung iyo. And I hope you'll be wiser. Because as of the moment, you are a fighter. Anyway, talino mo dun sa part na may GPS tracker. Kasi you have to protect din what's yours eh. Ganun yun eh. Di yung payag ka lang ng payag. Pag alam mo nang medyo nalilihis, diba? Ay, balik natin yan sa tamang daanan. Pag hindi pa rin talaga natuwid yan, tapos ilang beses mo na sinubukang balik sa tamang daanan, pakawalan mo na kasi kahit anong gawin mo, hindi na talaga magtatanda yan. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets kasama ang inyong basa princess DJ Rakatera at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Lars Secret File. Metro's #1